kabatian, namun ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita nga kaila inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulong saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntig sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulong saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4.
Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado pitsa 10 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Aksyon, Radio. Mayong aga naman na sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon, Radio. Pila sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, duha ka tuig nga bata nagpositibo sa COVID-19 sa Bago. Mga napatay sa baryo o kon virus na dugangan sang duha. Bacolod City Police Office preparado na sa paggamit sang body camera. Orientation halin sa Kampo Krami ila ginahulat. 77 anyos kag driver sini nadakpan nagabiyahe sang uling. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Magalabot sa tunga sa milyon nga pumuluyo ang kinhanglan nga i-evacuate sa padayon nga aktibidad sang Bulkan Taal. Ini ang ginalantaw nga worst case scenario sang National Disaster Risk Reduction and Management Council matapos ang sunod-sunod mahinay nga paglupok nga na-record sa bulkan. Suno kay NDRRMC Executive Director Ricardo Halad, ginapreparahan nila ang violent eruption nga posible makaapekto sa mga pumuluyo. Ginpahayag sini nga in kaso ipataas ang alert level 4 sa bulkan, mapilitan sila nga halinon ang mga nag-a-star sa sulod sang 14 kilometer danger zone. Dugang man sa hangkat sa mga otoridad ang pag-evacuate sang madamo nga pumuluyo sa nagkalain-lain nga probinsya sang Calabarzon Region. Bangod sini, ginpahayag ni Halad nga liwat sila magakinanglan sang mas madamo nga evacuation center. Kalakip na ang mga eskwelahan kag ang mga wala na istaran nga puluyan sa National Housing Authority. Sa monitoring sang PBOX, padayon ang pag-alburuto sang Taal umpisa sa ginpasaka sa alert level 3 sa tong Hulyo 1. Sa nakaligad nga 24 oras, nakarikod naman ang bulkan sang 60 ka volcanic quakes. Kalakip na ang 5 ka explosion type quakes, 24 ka low frequency quakes, 21 ka tremor events kag 10 hydrid earthquakes kag low level background terror. Amo ini ang ginakadlukan naton base kung maglala ang pagmurob sang bulkan kag maglupok ini siya. Ipangamuyo naton kabay pa hasta lang sang urob kag wala sang halit nga magluntad. Dihamak na nga mga kalamidad ang ato nabatyagan sa Kagaw pa lang. Kay COVID-19 daw hindi na kita makatibawas. Dugangan pa kung pananglitan maglupok ang bulkan. Mga linog nga mga nagkalatabo ang asod-asod nga bagyo, mga kalamidad nga nagasulod sa pungsod Pilipinas. Amo inang aton pangamuyuan kabay pa nga hindi na maglala ang ano paman nga kalamidad nga magluntad diri sa pungsod Pilipinas. Wala pa kita makatibawas sa mga nagkalamatay, sa mga nagpostibo sa Kagaw. Ari naman, may pipila naman ka mga kalamidad nga gidabantayan ang pungsod Pilipinas. Wala kag tuon na subong ang inabantayan naton. Kagaw,
kalamidad, bagyo, kag iban pa. Base kon kulang-kulang kita sa pagpangamuyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo? Kamusta ang mga balita? Kamusta ng aton mga remedyo general? Kabay pa, bisan paano, may ulo income kita. Sining karon pandemic nga panahon. Ang aton patrol nagalagulad man sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Nagapasalamat man kita bisan paano. Wala pagin man mag-ayo lubos, pero daw na uli-ulian na. Gamay pa lang ang aton tingog. Aber, tikaunta ang patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning sa aton pinalanggang ng mga tagpalamati. Good morning. Subong ang laragway sang syudad sang Bacolod, basa ang dalanon. Aksyon na Fred, no? Kay ulan, Aksyon na Fred, actually manipis nga ulan, pero may mga portion man sang lugar sa syudad sang Bacolod, especially ka sa may east portion, sa may east west east, abi Aksyon na Fred, manipis lang pag ulan. Pero at least makabig tabalang basa ang dalan. No? So, Ginawisik-wisikan niya lang. Yes, sakto na Aksyon na Fred. Ginawisik-wisikan niya lang. Ay, ang importante diri mabasa lang bala ang dalan para kung mag-uro adlaw karon Aksyon na Fred, at least mayo man iya nga sa aton sining mga kauturan, yuman ang dalan Aksyon na Fred. Ang panawag sila sa mga malam, dabo-dabo. Ay, oo, no? Dabo-dabo. Nami man niya nga title, Aksyon Fred, no? Dabo-dabo sa kaagahon. Nga dabo-dabo, actually nagadabo-dabo sa kaagahon. No? Sa aton sila mga kauturan, extra gate nga paghalong sa sining tinak na, asang nasiling na, konta Aksyon na Fred, no? Nang medyo madanlog ang dalanon sa aton sining nga palibot, especially sa syudad sa Bacolod, ang dalan sa Burgos, nakitanda na basa ang dalanon, ang dalan sang Locsin, ang dalan sang Lacson, especially kung going ka sa area sang Mandalagan, na pagod nag-experience kita manipis gid lamang nga pag ulan, o kung dabo-dabo. Although makita taman sini nga sa agahon Aksyon Fred, ang pila naton nga mga kauturan, ang nag-aamat-amat naman Aksyon Fred sa paggwa after nga di alas 4 pwede na sila kagwa mo, why not curfew, no? And ang pila man naton nga mga kauturan man Aksyon, ang amat-amat naman sa pagbiyahe, especially ining mga tricycles sa sining aga, amo ni ang nakitan man naton. Although wala pa kita Aksyon na Fred, so may nakitaan nga sa lakin di pasahe. By the way, sugata, tanda ko na ako nga container kagina Aksyon na Fred. Sa balang container, bala nga iya sang San Miguel Corporation, tingala ko yung portion ng Stefania, damo ito mga salakyan, nag-hazard ang ila salakyan. So di ko na ano naman, kasi na kung ba si may aksidente o kung ano, asos kay tingala ka Aksyon Fred, may rerouting kung ara ka na bala sa area sa Bangga Escala na may rerouting kay kung haling ka abi sa east, going ka sa west nga direction, buti nga nun haling ka Bukid pakadto sa pabaybay abi ang sitwasyon Aksyon na Fred, maliko ka sa Bangga Escala, agi ka home site, lusot ka gyapon Aksyon Fred sa Conferential Road, and ginpamangkuta ang kuan bala, ang traffic enforcer nga ano natabo kay may pulis, iyasang may ambulansya, may ara iyasang Seneco, may ara man iyasang electric company. Niya actually sir, ang iyasang
kuan ang iyasang containers nga iyasang San Miguel malabay amat-amat gid man Aksyon Fred. So dako kuno ni siya. So mas delikado kung masugata gid, that is why may rerouting. So amo ning pila ka mga sitwasyon karon sa dalanon no sa sining kaagahon. Aksyon Alvin. Sining mga yes sir. Mamangkot lang ko kamusta. Kay may nabatian ako nga daw medyo puerte ko nung sinabay-sabay sang hinakutay basura. Kamusta? Daw maayo na ang pagpangakot sa IPM? Subong nga aga Aksyon Fred, wala kita sa may nakitaan nga IPM nga nagahakot ng basura. Although kung ari ka na diriya sa area sa Burgos Public Market Aksyon na Fred, di antes ka dira iya sa may barangay 19 nga porsyon, may nakitaan man kita. Ay hindi siling di ang gate tinumpok nga mga basura, kundi may mga basura gid lamang sa kilid sang sidewalk, ang ara kag na plastar base siguro kagabi may mga panghakot na sang basura sa IPM, pero still ara gihapon no ang basura again sa nasiling ka na sa along sa kilid sa barangay 19 sa may dalan sa Burgos. Ang Burgos Public Market Action na Fredo amat-amat naman sa pagplastar no sang ila sining mga baligya sining although may ibang mga tendero et tendera ang nagaplastar na sang ila sining mga baligya. Oy, by the way, namin niyo yellow corn mais Aksyon na Fredo, mais kag ang I think tapol ni siya no. Dahil tapol ni nga mais no? Oo, sir. Tapol na, sir. Oo, ano yung yellow ni? Sweet corn, sir. Sweet corn. Ang sweet corn niya, tagpila ni siya. Nagsikwinta ang tumpok, sir. Ini ang tapol niya. Sir, ang tapol. Ang man, sir. Amo man. Sige dayo. Thank you. Dari pa lang na-action na Fred sa Tubang ha. Sa Burgos Public Market. While ang iba natin yung mga kauturan nag-amat-amat naman sa pag-abot no sining aga ang ibang diri kalabanan Aksyon Fred mga tendero at tendera, while ang iba niya pasulod pa lang sa ila sining mga baligya Aksyon Fred sining aga inabutong pa lang pasulod ang ining mga istabla Aksyon Fred. Amat-amat pa lang sa pagbutong may ari nakita sa may nakita na siya na Fred o nakita nga mga isda ang isda nakita sa diriya lukos may bangrus inaya para Aksyon Fred way panin na plastar ang ining mga isda kundi ginaamat-amat pa lang ang pagplastar sa mga isda. May naplastar naman di sa lamisa, tilapia, mayon tilapia. Gaan tilapia mo, tagpila na siya bang kita mo din? Boto, sita, 140 ng kilo. Ang Tilapia. tilapia, 140 ang kilo sa tilapia. Ini 180. ano ni? Mataan. Mataan 180 Aksyon na Fred, no? Sige, may pastila mo. Mo ito sa? Nag-exercise puro. Exercise pa sa? Patungit simba. Kapado siya bang Aksyon na Fred, no? 140 tilapia, mayo ni barato ni subong. Ang tilapia, si Big Boss. So, boss, tagpila ni siya subong? 180. 180. Bali, ano tawag sa himan? Bukaw gagmay. Bukaw gagmay. Bukaw gagmay, 180. Uy, mayo ni mga balita, ha? Para may idea ni ang aton silang mga kauturan kung lang taon sa medyo nagbarato, ha? Ang presyo sa isda Aksyon na Fred, may bukaw 180 lang, may ari pa diriya Aksyon na Fred ang available ta ni subong pre. Ano mga available ta magluwa sa bukaw? Bulaw mo ya pila bulaw ta 200 na bulaw kinaya bulaw dagko giniya no 100 kay may bukaw man siya diri Aksyon na Fred, no? Pero may ari pag siya diri nga mga available pa nga mga isda base gusto nila kag mamangkot sila Aksyon na Fred kung ila subong may tuloy subong ang tuloy ni ma'am nang tuloy ta subong ma'am tagpila Ay, tuloy. ano niyo tabagak dali ang lantaw abi ko tuloy tabagak ta 140. 40 ay ning gurayan 150. 150 150 ini ya ma'am Lobo, tag 200. 200
200. 200 ang lobo-lobo. So, manay nagdiferensya gid lang, ha? Ma'am, thank you gid, ha? Lobo-lobo 200 action na Fred. Ya, manay medyo diferensya jutay. Pero diri ya, kung may tilapia dito nga gagmay, may dagko man diri ang tilapia action na Fred, no? Para sa aton sining mga kauturan, para may idea man sila, of course, ang bangros. Pre, ang tilapia din nga dagko, tagpila? 150 ang kilo. Diferensya sa pulo aksya na Fred. Ang gagmay, 140, dagko, 150. And ang bangros na Fred, tagpila? 190. Dagko ni siya action Fred, ha? Medyo maayo-ayo ang presyo subong. Medyo nag-lubo. Ang kwan ni Fred, tagpila subong? Karaho, 160 di Karaho. Nagnubo gi action Fred. Ang Karaho nagligad 170. So nagnubo ni siya gamay, no? Napulo ka pesos. Sa panalagko action na Fred, ang available ta subong sa panalagko. Pre, panalagko ta subong tabas. Hindi, ng tabas 180. 180. Oo, nagligat 200, no? Oo, nagulo. Subong. Sa iniya, tangige 350 gapon boss, 350 gapon ang tangige. Uy, may dorado kita yung subong may ni action na Fred. Dorado ang the best diriya kilawon kag suba, no? Dorado sa pila. 180 man gapon dorado. 180 ang presyo subong sang dorado action na Fred, no? So sa kay Maymay umpisa pa lang action na Fred, pero ang nakitanta na to lobo-lobo, ti ang lobo-lobo tag 200 man sini nga aga action na Fred, no? And ang iba naton yung mga kauturan diri sa may isdaan dampi, gaumpisa pa lang sa nga ila sini nga kung pagladlad sa nga ila sini nga mga baligya action na Fred. Majority sa nakitanta sa karon ang Karaho kay Junior 1 Karaho man action na Fred. And may mga pakinason man kita diri nga naga-amat-amat pa lang o ginaamat-amat pa lang sa pag-plastar. At isa aga pa action na Fred, may idea na ang aton sining mga kauturan, especially sa pagkadto nila diri o pagkari sa Burgos sa public market. Agad dito yung makabalo na sila aga pa asto sa presyo sa nga isda diri sa area sa Burgos public market. Ang observation sa patrol, ang dala na diri, no? Nalakip na diri ang presyo karon sa pila ka mga isda sa Burgos sa public market. Ang ginadulong sa inyo sa Standard Time, las 4:18. Nadula si Aksyon Alvin. Aber, konta-konta siya sa katapusan na to. Importante ito mo. Ang katapusan niya bla nga report. Nadula siya gulpi sa kahaginan. O, kamusta na? Samtang ginahulat naton si Aksyon Alvin. Aber, pulo panumdum na kamuda kung ano ang inyo pamahawon karon nga kaagahon. Ako niya, luya ko tambo. Nang tambo nga may gata, bala. Baklan mo takway, pagkatapos sweet corn. Baklan mo gagmay nga kasag, okay na. Baklan mo bukaw-bukaw kag sugbahon, asos. Ariglado na. Ara na siya, Aksyon Alvin. Arin ako. Go ahead. Aksyon na Fred, no? Salamat Gid. By the way, sa aton sa mga kauturan, hindi gid makalipat ang mic. Aksyon nanigiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Madmad na kamo. Adlaw ron, basabado subong, wala gali opisina. Medyo tipon-tipon naman ang bugos na pamilya. Roll call kita. Kay Marilo Kahilig, good morning. Tamyaw yaya pa kaisa, si Junior Binosa. Happy birthday ko no.
Happy birthday karong adlaw kay Junior Binosa. Sige, Junior, happy birthday. Kay It's Darling Macmores, good morning, gamonitor sa Orlando, Florida, USA. Kamusta kuno sa pamilya Hokson sa barangay 26 ba? Mission ako no. Sige, areglado. Kay Noel Amar, good morning. Tamyo yaman kaabyana niya, kanday bani sa Mayo, Jinky de la Agdon, kay Milili Oligo, Alex Montisa, John Sison, Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Sige, areglado. Kay It's Darling Macmores, ara siya, nagabalik. Kay Ibon Boucher, good morning man. Dira sa Germany. Kamusta da sa Germany? Dira kay Jocelyn Liboon Dispo. Mayong aga lang may lang pag-monitor. Sige. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Runa Rihila Traba, morning. Monitor lang siya. Galuto Valenciana, happy birthday. Gali sa nanay ko sa heaven ba? Sige. Bisan ato na sa piyak kakinabuhi, ginadumdum pa. Okay na. Kay Nulan Tumangan, good morning. Ga-monitor sa Gimarasa. Sa Gimaras na good morning. Kay Rinaldo Riparo, good morning man. Si Alex Puentes siya suki tanani, no? Si Alex Puentes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Sabado karon pero abierto gyapon ang live Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Dira kay Art Tandoy, good morning lang nga. Ara sila ga monitor sa Hacienda Panggulayan, Central Maao. Si Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta? Dira kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibo, gagaladlad na ni sa inya pamahaws na lom. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arguyo, gapangapin na ni por sigurado. Si classmate ko, Efren Pompirada, sang merkado sa Sumag, good morning, kamusta ka dira? Dira kay Marvin C., kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Si Nini Pato sa Burgos, kamusta ka da? Si Ihado ko Richard Vinos, kagay ihada tuto sa Barangay 4, sigurado galuto na ini sila. Kampyon ini sila kung magluto sang pamahaw. Kamusta nang kay si Boys, kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, si Jobert Carion, kay Mayor, kay Jotay Pascua, kay Bunyad Vincula, kay Bibitan, kamusta na? Kay Jerome Sulinap, kay Engineer Nariel Bantay, kamusta na? Kay Mark Chua, wala kita magtinitanay dugay, medyo nagpaulo-pahuway man kita, kagkaroon daw medyo hindi man maayo ang kondisyon sa aton puwak, relax lang anay kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Tikang sang panahon, ang International Convergence Zone ang padayon nagaapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtob kasarangan naman ang hangin nga maeksperiensyahan gikan sa nabagatnan nasidlangan padulong sa nasidlangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Kay Neil Brian Balois, good morning. Mauyasudan ko no pamahaw, masugba bukaw-bukaw, kag pinaksyo nga matan, bapwerte man, ang iya mino karon nga aga. Las 4:30, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo Philippine Standard Time, las 4:35 na. Kamusta ang COVID? Naglabot na sa 1,461,455 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Nadugangan ini sang 1,881 kag nadugangan naman sang 3,003 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 1,383,833. Samtang 70 ang bag-o nga napatay nagdala sa kabilugan 25,720. Ang Pilipinas subong may ara 51,902 ka aktibo nga kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Kay Imbong Jucampo da, good morning kay Alex Buntisa, kay Utay Benedicto Arasya, nagamonitor sa Victorina Heights sa Mansilingan, kay Cory Bidaha sa Quiet good morning, kay Milben Solidarios Abdo dira sa Malingin Bago. Si Vanessa Mayo ari na siya, good afternoon dira sa Rochester, Minnesota. Hapon dito sa ilay. So dire sa aton iya kaagahon. Kamusta ang pipila ka mga balita karon talakayon taman daw porte ang survey sang SWS. Amak mo katunga sang pungsod sang Pilipinas gabatyag sang kapigaduhon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Ginklaro kahapon sang Malacañang nga prioridad gyapon kuno ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtapna sang COVID-19 kag indi ang politika. Kung sa bagay, ang politika tinambay na naman gani nga daw gusto yan na magpapili Vice Presidente. Ang ginakahangawaan niya lang nga base kon ang magdaog nga presidente hindi iya upod nga ti daw inutil ang gwa ko. Daw madisgrasya ako. May lang yapon kung ang presidente iya ti ambot silingon maayo ang lakat sang ila sini tandem. Pero kung ang dumaog hindi iya kaupod, disgrasya gid. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte daw laban-laban pareho kay Lini Lobrido nga daw pinabayan bla daw tao-taos mais base kon amo man na ang matabo sa iya kon ang presidente hindi iya kapartido. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Siling ni spokesperson Harry Roque matapos ginpamangkot sa masubra 2 oras na meeting sang PDP laban nga ginpangunahan mismo ni Presidente Duterte nya unahon tanaya ang COVID-19. Suno kay Roque, wala sang nagabag-o sa prioridad sang presidente. Apisar nga nagahilapit na ang eleksyon. Siling ni Roque, kinahanglan man magpreparar sang pila ka mga bagay-bagay ang political party kag mga kandidato nga magapile sang ila Certificate of Candidacy sa una nga napulo kadlaw sa Oktubre. Oktubre na ang filing sang Certificate of Candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Bao si Milili Oligo, inatamyaw gid, nya tamyaw gid kay Vanessa Mayo kag Jinky
Noel Amar kag Alex Montisa. Di amo man ni si Alex Montisa mayong aga kuno kay Papang Jo Mamang Lolita upod sa ilan ni Ma'am Ginali kag Ma'am Jane Dila Agdon sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Marelax ako bakadali, relax man ka mo dira, pero balikay kita. Unahon ko lang ang akon obligasyon. Okay lang? Standby. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19.
Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2, ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19.
live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid base na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit, may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Bida Vaccination! Philippine Standard Time, las 4:54 na. Ambalanta karon na sa ikaduha nga hutong sa aton pagpangalagad, duha ka bagay ni. Tugutan ang 5 anyos pasaka nga makagwa pagkatapos tun-an nga posible ang face-to-face nga pag inatubangay sa bulutuan amo ang isunod nga ginatun-an sang IETF. Manami man niya tulutun-an karon tandugon tay na sa ikaduha nga hutong sa aton sini nga pagpangalagad. Plus 40 amat-amat na ginasinag naton ang politika sa tuig 2022.
Una, paisti-isti. Subong iya daw gaamat-amat klaro nga daw maengkwentro man sa tuig 2022. Primero, Sara Duterte, siling ni Presidente Rodrigo Duterte Inday, hindi ka maglagan kay kabudlay sa inagyan ko. Subong ya, si Inday Sara daw bukas na nga magpapili presidente. Kag daw ginalduso man ni Presidente Rodrigo Duterte ang ialawas nga maglagan Vice Presidente. Bao da madayon gida ang Duterte tandem. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan may resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na, diri kita. Duha ka tuig nga bata nagpositibo sa COVID-19 sa bago. Mga napatay sa virus na dugangan sa duha. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. Masabog-sabog nga balita sa sunod sa nga bago bangod maguluwas nga nadugangan ang aktibo nga kaso sa ila sa nga syudad. May ara pa sang duha ka bag-o nga napatay kag may ara pa gid sang duha ka tuig nga bata nga nagpositibo sa COVID-19. Ang record sa nga Bago City Health Office sa Hulyo 8, 2021 nagapakita nga ang duha ka mga nagkalabatay, ang isa 33 anyos babaye kag isa 49 anyos lalaki, parehong pumuluyo sa nga barangay Kalubangan, Bago City. Sa kabugusan 51 na ang mga nagkalamatay sa COVID-19 sa Bago, nga karon may ara sang 101 ka mga COVID-19 active cases. Sa anong ka mga bago nga kaso, isa dari amo ang duha ka tuig nga bata nga babaye nga taga barangay Lagasan nga kalikipman sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hirovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Kay Edi Laos kag Nanay Sabil, good morning lang. Kay Chopilo Espanola Jr. sang Tagda Sontri Hinigaran. Si Jinky de la Agdono. Kay Mr. Biboy Villasor kuno. Tanan nga miyembro sang EFC kag sa pamilya sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Si Mila Milyara Sapol, sila niya sa Prime Water, nga bulubas ko ganyo man ang tubod sang tubig. Ate, basta Prime Water, ugtas lagi ta sini. Kay di Anton Diaz, sang Patria Village, good morning man. Kay Victor Tugap da, Victor, good morning. Mabalik kami pagkatapos ni. Ang inyong Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, Las 5:13. This time check is brought Kape-kape ka mo anay, Dr. Alfred. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
5:15 na. Diri kita. Bacolod City Police nga opisina preparado na sa paggamit sang body camera. Orientation halin sa Campo Clame ang ila sini ginahulat. Police Balita. Detalye sinyo porque Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Handa na ang Bacolod City Police Office. Kuli pa ito mana sa Air Command sang PNP ang paggamit sang body cam. So sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nga may personnel na sila nga na-identify nga mo ang magagamit sang body cam. Sunod kalyada, Aksyon Fred, ang Bacolod City Police Office may 16 ka body cam sa diin. Ginunatan na nila ang orientation sa kamkrami. Agod tudloan ang kapulisan kung paano gamiton ang unit. Suno kalyada, Aksyon Fred, dapat nga ma-preserve kag mamintinar ang quality sang body cam pagkatapos magamit sang mga operatiba. Pina-finalize nato ng aton nga operation na lilitis ang aton nga body-worn camera. Kaya hindi man kita gusto nga ma-misinterpret ang iba nga tao ang aton nga lakat o ang aton nga mga legitimate operation. In a sense, ang hindi nga equipment makasupport sa atong mga operatiba na indeed ang ilang operation is illegitimate police operation, hindi nga daw himuan sang mga senaryo. At least malayo sa kasong pulista. Yes, so among ginang natin kay later on may i-support kami sa amon counter affidavit na namon rek kay kung nagapal kami kaso, kami ginapailan man kaso. So with that body-worn camera, may ara kami sang pang-counter sa atong mga kauturan nga may tuyo o may ano nga magpasakaman sang kaso sa amon with regard sa amon nga police operation. Sa subong sila, hindi pa rin magamit sirang body cam, no? Actually, naka-ready na ng atong nga body cam. Problema pa lang sila isang atong nga system kaya nga atong nga personnel nga ma-managid sila o i-issue ang lang natin. Although sa personnel, naka-in-place naman sa atong nga stations 1 to 10 pati diri sa atong sa headquarters man. But then, ang pagmintinar sa backing station natin, kinadlang pa ang additional input kung paano i-sustain ang activity sa pag-upload, pag-download, pag-maintenance ng ating system. Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ining report, ginadulong si sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Rochelle Torbila, good morning Kay Fatima Sales, kay Manjo Arnijo, kay Milvin Solidarios Abdo, Basi Niel Brian Baloes, good morning kuno sa ila ni Mamaya Elizabeth Gomez Salgado, kay Mamaya Ibon, kag sa mga pakaisaya nga si Jack Angel Salgado dira sa Valladolid. Nagamonitor siya sa Agisan. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Ari ho, kung may bukol Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 2019. Una nga bula resulta 20 kag 19. Second draw 5, 28. Ikadwa nga bula 5 kag 28. Third draw 11, 1. Ikatatlo nga bula 11 kag 1. Sa ilo kita sa resulta sang Loto. Yari na ang Loto result. 658 kita ang jackpot 49,500,000 kombinasyon in any order 12, 39, 23, 24, 36, 35. Resulta sang 658 12, 39, 23, 24, 36 kag 35. Sa ilo kita 645 ang jackpot 12,880,457. Winning combination in any order 27, 43, 32, 18, 15, 12. Resulta sang 645 27, 43, 32, 18, 15 kag 12. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Morning da kay Ronald Bisira. Morning kuno da
sa San Agustin, Romblon, tamyaw yaman asawa ya nga si Juliet dira sa East Home 2. Okay, thank you man. Oy, ari anayo, may asma ka mo? Las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Radio Philippine Standard Time, las 5:32. This time check is... O dire kita, mga balita naton sa City Hall. Balita City Hall. Upod kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ginahulat pa sa Task Force Disiplina ang nagakaigong nga instruction angon sa panibagong nga regulasyon angon sa desisyon sang NIATF nga pagpanugot sa mga minor de edad nga magwa ilabi na sa mga lugar nga napaidalom sa GCQ kag MGCQ nga quarantine status. Sunog kay Task Force Action Officer Wilfredo Tabajo Linggo, mas labing maayo kung mayara sila sa nagakaigong baloangot sa kaundan sa nga mga desisyon sang NIATF. Aminado si Julingo nga problema gidman sa syudad sa Bacolod ang padayon ng pagpasaway sa mga minor de edad labi na sa mga komunidad nga yara sa tagsa ka mga barangay. May pa kami kamaton sina, mo gagulwa ang kabataan katamo sa nagalibot. Kung may ara, di man at least mag-guidean ang mga enforcement unit o kung ang mga kapulisan. Pero sa amon, may mga guide. May i-guide kami sa layi kung ano ang mag-address sila. Kasubong sa pro sa amon, sa task force disiplina, ang mga kabutang lang sa amon niya magpagtupan sa health protocol mo. Wala man dagaling mabutang ang mga kabataan kung ano namon. Kaya mo tala na lang sa health protocol ang violasyon nila. Ito yung mula na, pero ang pamangkot na, pinta sila idalon. Ano ang klase nga ano kitang specific nga dalalaan sa ilan kag ano ang timuon sa ilan do mga palamakutanon lang nga kabutay naton masabat kay do wala sang clear sita pala nga palisi para sa ilan mo. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Rochelle Fulgencio Susana, kag kay Vicente Manlangit Bayabado Jr., good morning man. Mabalik kami pagkatapos ni.
pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdaling na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Nagatamyaw lang kita. Malipayon nga pagsaulog sa iya kadlawan kay Mayor Bing Leonardia karon nga adlaw. Birthday sang alkalde sang syudad sa Bacolod. Dire kita, 77 anyos kag driver sininadak pa naman nagabiyahe sang uling. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Bengag aksyon na Fred, akop diri ang isa ka senior citizen kag driver sa tricycle matapos nga nagkarga sila sang uling dira sa barangay Poblasyon, Banwa sang Kawayan, Negros Occidental, tinalikdan nga adlaw. Ang suspitsado diri kay nagapanag-iya sang uling ginkilala sa kay Rolando Bantilan, 77 anyos, may asawa kag residente sang Purok 2 Barangay Masaling, Kawayan. Samtang ang driver diri sang tricycle amo naman si Nori Joaquin, 28 anyos, soltero, nagapuyo naman sa sitio 114 Barangay Dankalan, Ilog, Aksyon na Fred. Sa pagpalayag sang Kawayan PNP, ining duha aksyon na Fred naga-travel ini dira sa may Barangay Isyo padulong sa Barangay Poblasyon na makabaton sang tawag ang kapulisan nga may ara sang ginakargang uling dito nagpatigayon sila sang pagkusisa kag akto aksyon Fred nga ila sini nga tricycle may ara sang karga nga 20 kasako sang uling kag wala sang may ginpresentar nga mga dokumento. Ang suspitsado karon kag ang mga uling yara na sa kustodiya sang Kawayan PNP sa diin. Ini ang violation sang Presidential Decree 705 sa idalom sa Department of Environment and Natural Resources. Action Fred. Yan ang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na kay Leonardo Daniel Celestial sang Talakdan Kawayan. Good morning. Si Elizabeth Malaka Gamala gatamyaw man siya kay Mayor Bing Leonardia sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Kay Russell Gomez, good morning. Kay Sirwin Hogos, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsagad mo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Evergreen Herbal Capsule, ano ang epekto? Philippine Standard Time, las 5:54. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Sapod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ni siyang ka mga persona sa ginpatigayon nga bypass operation kagabi sang mga kapulisan sa idalo mismo. Sang Police Station number 2 Special Operations Unit PDEG sa isa ka drug den sa Purok Tilapia, Barangay 3 diri sa siyudad sa Bacolod. Ang subject sa ila sining bypass operation kinakilala diri kay Jomar Gion, 29 anyos, residente sang amuman nga lugar. Naaresto man ining 8 ka mga persona ginaligar mga parokyano ni Gion sa sulod sang iya sini nga drug den. Sunod diri kay Police Lieutenant Andy Ofalia.
ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 2 paagi sa intel operative sa mga kapulisan na diskubrihan action Fred sa puluyan mismo ni Giyon nga ginahimo gali ini nga suluyopan sa pila ka mga drug pushers rason nga kagabi paagi sa joint operation sa mga kapulisan. Tigayon nga nasulod o ginsulod ang ini nga drug den kag nakuha o na-recover sa iya sini nga puluyan ang 4 pa ka plastic sachet ang suspected sa more or less 7 ka gramo ang kabugaton nga may estimated value nga 54,000 pesos. Nakuha o na-recover man sa otoridad ang pila pa ka mga drug paraphernalia. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Kay Noel Omanyada, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.